Itinanghal ang bandang Odnum na panalo sa nangyaring Akaubaler Battle of the Bands noong August 19, 2022 ganap na alas 8 ng gabi na ginanap sa Baler Municipal Plaza. Apat na grupo ang naglaban-laban sa nasabing kompetisyon, ang Kabalikat Civicom 199 Band, Teardrop, Odnum at ang Tanikala, kung saan ang bawat banda ay tumugtog ng isang cover song at isang original song ng kanilang grupo at ang nanaig nga na performance ay ang bandang Odnum. Humakot ng iba't ibang special awards ang nasabing banda, kabilang na ang Best Vocalist, Best Rhythm Guitar, Best Bassist Guitar, Best Drummer at Best Composition. Sa huli ay pinaunlakan ng performance ng sikat na 90s singer na si Barbie R. Malbis ang pagkatapos ng SMB Night. Kasabay nga ng Battle of the Bands ay nagkaroon ng SMB Night kung saan nagtanghal ang iba't ibang lokal na musikero ng Aurora at ito ang kaunahang patimpalak ng LGU Baler sa mga lokal na musikero matapos ang pandemya. Para sa RTV Frontline, Zen Galanta, nagbabalita.